nanggalingan ng impormasyon. Ito ay anak-anakan ni Maricel. Tukoy na ng controversial na vlogger na si Maharlika ang pagkakilenlan ng mga informant na nagsuplong at kumuha ng larawan ni na Pangulong Marcos at ang aktres na si Maricel Suryano habang sumisinghot ng ipinagbabawal na gamot. Labis nga itong ikinagulat ng taong bayan at ngayong araw nga ang paghukom sa pagdinig sa Senado dahil maiipit na si Soriano at wala itong choice kundi sabihin ang katotohanan. Hindi muna pinangalanan ni Maharlika ang mga ito dahil ayaw niyang pangunahan ang Senate investigation hinggil sa Asia subalit. Si Meryl Suriano naman ang itinuro ng mga netizens dahil na rin sa mga clue na binanggit ni Maharlika na di umano ang isang informant ay anak-anakan ni Maricel Soriano. At tila ito na nga ang katapusan ng maliligayang araw ng mga asawang Marcos sa Malacanang. Komento pa nga ng ilang dismayadong netizens, Sana matapos na ang paghihirap ng bayan natin at mapaalis na sa palasyo si BBM at ayusin na ni Sara ang gobyerno at sana may matira pa sa pondo ng bayan. It seems simot na at palitan na rin ang mga tiwaling nakapwesto. Pwede dahil walang pwedeng kumuha ng picture sa loob ng condo unit na yun na hindi doon mismo nakatira or kilala. Merong mabigat na reason bakit niya kinuna ng photo habang sumisinghot ng white powder substance ang mga taong nasa harap niya. Meryl Suriano ay nais lang niya na makarecover si Maricel mula sa pagkalulong sa polboron kaya niya kinuhanan sila ng picture upang masave ang kanyang tiyahin at magbago. Kung si Meryl siguro gusto niyang itama at matulungan si Maria Biktima lang sila. Ang problema ang gobyernong nagpapahirap sa tao. Kailangan yung wakasana. na. Gomerel, tatay mo naman si Willie. Napakabuting tao. Hindi kanya pababayaan. At nasa likod mo kaming taong bayan na gusto ng katotohanan. Yung informante, di ba? Hindi lang iisa, dalawa, o maybe more than that. Okay? Higit pa sa dalawa. Yun ang nakarating sa atin na kung gagawin lamang ang toro investigation, tomorrow, together with the other senators, not only Bato as a chairman, dapat, kaya nga dapat yung mga hinayupak na members of that committee nandoon din. Unang clue. Okay? Ang informante na dapat maipatawag at buhay pa. Kakagugugil ko lang, buhay na buhay sila. My God. Ito ay anak-anakan ni Maricel. Okay? Di ba ang tawag sa condominium, sa, sa, doon sa Rockwell sa kanya, inay. Di ba ang tawag sa kanya sa showbiz? Ay inay. First clue, dalawa lang muna ang bibigay ko sa inyo. First clue, ang importante ng PDEA na nandiyajaan sa record na ayaw ilabas ni Lasso may, may binilunok niya o you know, if tinago niya or whatever, kung anong ginawa nila dyan. Kasi nando doon daw yan eh. Nando dyan. Ayaw nilang ilabas. Kaya, uh, lalaki o babae? Actually, pa, babae at lalaki. Sabi ni, ni Louisa. <laughs> lalaki at babae. O um, first clue. Hmm. Anak-anakan, okay, ito ni Inay, okay, ni Maria. At, second clue, Okay, first clue, second clue. Ito same person, we're talking about same person. New comment at uh, baka maaring uh, ano na basahin natin. Nagtatrabaho siya sa isang gun store sa Araneta Avenue sa Quezon City. Naalala ko I work in Araneta Avenue when I was young. Hindi ko alam, ang naalala ko lang kasi na gun store dyan, yung True Weight. Naku, mukhang may nakakahula na mga hitad po, tangay. <laughs> oh my God! Okay. So, nagtatrabaho sa isang gun store sa Araneta Avenue na naging asset ng dating PIDEA agent na si Jojo Paner. Ngayon, kung narinig ako si Senator Bato, baka pwede mong isomon si Jojo Paner. Okay? Na natin, mga nakak nakakaloka itong ating mga impormasyon hindi ko kinikerry. At mukhang yung informante, mukhang, ano, mukhang uh, okay naman siya. <laughs> mukhang okay naman siya. Alright? Okay, tignan natin dito. Ah. Sino? Nakaula na ba mga palanggingging? Okay. Alright. Mga kababayan, yan ang clue natin. Maluloka kayo. Actually, mukhang okay naman na siya ngayon. May anak na. Basta anak-anakan siya ni Maricel. Siya pala ang nagsumbong ayon sa ating source. Hindi sa akin, ha? Dahil ako, dito naman ako. Wala naman ako doon sa pinangyarihan. Isa siya sa informante, okay, na alam na alam ni Francia, Director Francia, okay, at ni, uh, sino yung isang pinatawag niya? Si ah, uh, Corioso, si Dave Corioso. Asa na yun? Diba? So alam alam ni Franch, alam mo Francha, director, alam mo rin Morales, alam mo kuryoso kung sino'ng tinutukoy ko. Kaya kung ako sa inyo, kumanta na kayo. Ikanta niyo na ng bonggang bonga para naman may magawa kayo sa inyong bayan. Well, si Morales kumanta na, si Francha nagsisinungaling pa, si Kuryoso yung asawa niya, 'di ba? Na isa sa mga pinilit ni Lazo na as, as a witness na wala naman sa pinangyarihan na doon 'di ba sa PD pero itong first clue natin na impormante, te ka magbasa mo ako baka nahulaan na ng mga hitad. <laughs> Sabi ng iba si Diwata. Alam nyo, kina excited ako o parang kinakabahan ako ano yung mga susunod na mangyari. kasi bubulagata talaga 'to eh. Kasi yung very close dito sa sa ating unang age unang uh, confidential na sa first confidential informant pa lang tayo ha anak-anakan okay ang tawag niya inay inay-inayan then ang tanging gusto lamang nitong anak-anakan uh, during that time ay marihab daw si uh, mystery okay si Miss Maricel Kaya gusto ko lang pong linawin ang subject natin dito actually hindi si Maricel Soriano siya lamang ay biktima ng itong mga uh, pulburon na ang nagpapalaganap ay gobyerno. Palagana, ang nagpapalaganap, ang nagpuprotekta ay mga dating executive secretary, Pakito at Chowa. Nakasabwat ni Lisa. See that? Nasisira ang inyong buhay, ang inyong mga anak, kinabukasan, asawa, tatay, nagkahiwalay kayo, nagkagulo-gulo ang buhay ninyo. Dahil ang protektor ng pulburon o ng droga ay ang mga taong gobyerno katulad ni Ochoa ayon sa statement ni Jojo ni Morales. Okay, kaya kaabang-abang. Pero itong first clue na ito, mga first uh, confidential informant na ito mapalangga. Nako. Grabe yung mga hula ninyo. Actually nandiyan -dyan na siya sa hula ninyo. Damihan niyo pa para magkagulo-gulo. <laughs> Pero sabi ko baka ako excited at kinakabahan. May power si Pangulong Duterte. Well, not power eh. May connection din kay Pangulong Duterte. Baka pwedeng mahimok. 'Yun, know, baka pwedeng mahimok, true friend of Pangulong Duterte na may connection din dito na baka pwedeng hilutin na babe lumabas ka na na gets nyo? Bala kayo, basta, you know. Okay, yung iba nakukuha nila eh. Nakukuha nila. Okay? Nakukuha nyo. So, yung intention lang na ma-rehab itong si uh, Miss Maricel. Okay? Maganda na yung buhay niya. Nakikita ko naman siya. Uh, <laughs> parang gusto ko nang sabihin, pero wag na lang. <laughs> okay? Kasi gusto ko sa Senado, huwag na natin agawan ng trabaho ang Senador. Huwag na natin agawan ng trabaho ang mga Senador. Pero kung ayaw nilang gawin, aagawan ko sila ng trabaho dito sa pamamagitan ng ating media. So, ang malungkot lang dito kasi medyo, ay, nananahimik na kasi itong mga taong ito eh. Pero I'm sorry sa inyo ha, kasi presidenting bangag ang issue dito kahit na may ama ayos na kayong buhay, you know, nananahimik na kayo, okay na kayo, pero sa ngalan ng Republika ng Pilipinas, sa ngalan ng lagi nating sinisigaw, mahal kong inang bayan, ang mamatay ng dahil sa iyo, di ba? Pag kumakanta tayo ng lupang bayang magi doyan duyan ka nang mag Di ba lagi natin kinakanta, ang pinakadulo, ang mamatay ng dahil sa iyo. Tapos nanunumpa tayo sa watawat when we're young. So, kung itong informanting ito ay gusto niya talagang makatulong, maliban kay Ms. Maricel Soriano, kung gusto niya makatulong sa bayan, and sabi ko nga, once and for all, kasi may pass din siya eh. Okay? Mayroon din siyang pinagkalugmukan. Ito yung kulo. Yung pangalawang kulo, mas ay, yung pangalawang informant, mas madali niyong mahulaan. Kaya, ano? Asan na nung hula niyo? <laughs> Ay, abaw, just ko po. Bukang lumalabas na 'yung mga pangalan. Mm. So, pero hindi ko hindi natin 'bi kasi ayoko sabi ko ayoko pangalan, ayoko agawan ng eksena ang mga senador. They have to do it. This is not my job. Kung ako ay uh, tagapidaya, gagawin ko lalabas ko lahat sa inyo to. Pero hindi naman ako part ng government eh. I'm just helping para mapanagot natin si Marcos Jr. kasi binabangag niya ang inyong buhay. Sinisira ni Marcos Jr. ang inyong buhay na nagpapanggap na siya ay matino pero ngiwi, bangag, lahat na at kinakamal ang pera ninyo. Katulad na lamang ng loto. Kaya tayo galit na dapat mawalan, mawala na yung jutang jinimis Ayan. Jutang Ginimis na presidenting bangag. Pinaglolo niya ang taong bayan. Simpleng yes or no. Hindi niya kayang sagutin. Okay? Ngayon, mga palangga, kung talagang, okay, kung talagang gustong tutukan ng Committee on Public Order, okay, at ni Senator Bato, ang chairman, yung kasong ito na talagang gusto niyang makakuha ng ebidensya. Umakuha yung mga pictures and videos, pipigyan niya ng bongga-bongga dito sa confidential informant, mga informant na ito. Pero you'll never know. Baka may lang pagising nyo. Breaking news Nandito na sa channel natin. <laughs> 'Di ba? Ngayon. Mga kababayan, mhm. Mm All right. Hmm. Tignan naman natin. All right. Ngayon, sino ba yung anak-anakan? Actually, Nana, sino ba yung anak-anakan na kung tawagin ay inay? Inay din sa Maricel, eh. ba? <laughs> diba? Sino yung anak-anakan? No, hindi si Christy friend ng layo naman. <laughs> Di ba? <laughs> okay? Nako, nakakatakot naman kayo mag-comment. Mm -kay, si Kokak daw sabi ni Alicia. <laughs> si Dolphy daw si Babala. Ang dami yung kalukuhan. Mga ch chugi na yun. Okay, next clue. Next clue tayo. Move on tayo sa next clue natin. Nawalaan nyo na ba? Share nyo to ah. Marami may alam actually, hindi lang dalawa, tatlo. Nakalagay, nandoon daw yung fold. Nandoon para, nandu, hindi paraw. raw. Nandiyan lang daw ang record sa PDEA. Kaya nga tanong natin kay Laso, saan mo nilagay Laso? Actually, dapat ipatawag din si dating PDEA, ano, chief si Wilkins Villanueva. Dapat ipatawag din siya kung sakali nakita niya. Si Pangulo Duterte, dapat ipatawag. Ipatawag na natin lahat para masaya, right? Research daw nila mamaya. Okay, So, second clue Ready Ang second clue Jotang ginimis, may picture ako <laughs> Kasama ako Nung May 9, nando doon Nung nag-celebrate kami sa secret voting ni Lisa Alain mo Okay, sino siya? Simpleng-simple dating asawa ng isang Okay. No, hindi pala hindi pala yung nandoon. Puwerte well, ka. Para nandoon din yata. Yung mag-ex. Pero yung girl lalo, maliwanag may picture kami. Babalikan ko yung picture namin na nung may nung May 9, 2022. Pero ang second clue natin, dating asawa ng beauty queen na isa sa mga close friend ni Bangag Jr. Okay, tandaan nyo. Dating asawa ng beauty queen na isa sa mga close friend ni koting o ni Marcos Jr. Na ayon sa ating puting ahas na sa Pidea, sa, na, from Pidea, nakuha o nakalawit na pala ito. Nahuli na. So may record siya dyan sa Pidea. Itong lal lalaki, say pang lalaki ito. Ayon sa ating puting ahas ay, nakalawit na, naturva na ito, nakuha na, nakuha na ito ng pideya at gininuwa nilang asset. Sabi ng ating uh, puting ahas, kaya nga itanong natin sa grupo ni Morales at ni uh, certain agent Jojo Paner. Ito kasi si Mr. Morales. Ano, Mr. Morales, pwede ba? <laughs> pwede ba, sir? Itodo mo na to. Kalawitin mo na silang lahat para sa kaalawa na ng taong bayan para na mamatigil na to na hindi tayo magkaroon ng presidenting bangag. Okay. No, hindi. Hindi yon. May, may nag-comment. No. Buhay pa to. Hindi pa patay. Buhay pa. So out yan yung mga nababasa ko. Out yan. Okay. Okay. <laughs> Process of elimination tayo. Ngayon, ito ay dating asawa ng beauty queen. Yun na nga, na ito ay ginawang asset na rin pala ito. Alright? At ayon sa ating mahiwagang puting ahas, okay, talagang dapat kung magaling itong mga nasa sa uh, Committee on Public Order, makakalawit o makukuha talaga nila ito. Matutsyuk, matutsyuk, siya. Ma, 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 you know, ma, yeah. Mapipitas, di ba? Gagamit tayo ng ibang word mapipitas talaga nila ito kung talagang gusto nilang makuha ang ebidensya okay, ng confidential informant. Kailangan dikdikin ng vonggang-vongga ni Senator Bato, si Morales, si Francia, at yung si Corioso. Kasi ayon sa ating Juting Jahas, sila daw ang makakapagbigay ng liwanag sa buhay ng Pilipino. <laughs> no, liwanag sa Epidea Leaks para talagang mapalabas yung letrato at video. Kaya nga sabi ko, malay mo, bigla kong ilabas. You know? Biglang may nag-message. You'll never know. Okay, Mama Bay, thank you. So additional, <laughs> sabi ni Rafael Bauti si Pokwang. Diyos ko, parang damay si Pokwang dito. Naku, mukhang may nababasa na ako. Buhay pa to. Okay, buhay pa. Buhay na buhay. At Recently, nag-post si Beauty Queen, hindi ko alam kung 21 to 22, na they're together again. Okay? Nabanggit ito ni Pangulong Duterte sa isang maisog rally. Pinagmumura niya. Hindi si Kuting. <laughs> hindi si Kuting. Ayan, may mga nagme-message na. Sabi ni pala Madam, Madam, baka a man. <laughs> Secret promise later. <laughs> okay. Nako, nako, nako. Kinakabahan ako sa inyo, mga hitad. Itong artista na ito, no itong, hindi yung, uh, okay, yung isang confidential informant, actually, mukhang, naku, kunyeta, talaga. <laughs> Nakakatakot kayo kaya? Nakakatakot ang mga hitad. Okay, so dalawa. So may ayun, yung, yung yung itong nasa pangalawa na tayo, 'di ba? Nasa pangalawang puntos na tayo. O, nakakaloka. Okay? Nasa pang, nasa second ano na tayo, uh, confidential informant. So itong confidential informant na ito, nakalagay din ang kanyang pangalan diyan sa pideya Kasi nasa bat din to dahil nagdurog din to eh. Ang eksena pala diyan, nagkaroon sila ng rivalry for whatever, babae ba, fame. Kasi ayon sa mga PIDEA uh, informante natin at mga polis, pag ganito mga operation pala, sabi ko, Sir, <laughs> ano ba usually ang pinag... Bakit ba may mga nag, may nagsusuplong na sinusuplong niya yung kaibigan niya? Kasi yung kapatid, behira yun eh, yung kaibigan niya o ka-office meet or something. Ano ba usually ang pinag-aawayan itong mga durugistang ito, mga, mga pulburonic na ito, bakit they're happy, nagja-jam-jam-jamming sila, Then all of sudden, yung isa magre-report sa PIDEA. Tatlo daw. Business, rivalry, or babae na pinag-aawayan nila. Chinuktsak ng, chinuktsak ng isa, yung girlalo ng isa. <laughs> Yun daw. At yung iba, gusto talagang mabago yung kanilang family. Tingnan ko nga, may nababasa na ba ako? Nako, punyeta, mukhang meron na. <laughs> Mukhang meron na, okay? Mukhang meron na ng bonggang-bongga. Okay. Doon sa dalawang informante, kasi maybe more than two eh. Dalawa lang muna ibigay ko sa inyo. Masyado naman kayong ano, di ba? Generous ako, pero ayoko naman ng bonggang-bonggang ibigay sa inyo ng lahat. Kasi ayaw nga natin pangunahan itong ano, itong kongreso. Tingnan ko nga kung, may, kung anong pelikula nyo. <laughs> Dali lang ah. Dali lang, mo lang muna kayo. Okay? Pero pag sinabi ko kasi ang pelikula, ano eh, uh, mahulaan nyo. Okay. Pero may biyo ko yung konting clue para naman ma-excite-excite kayo mga hitad. Oh! So, yung yung girl Lu, okay, ang eh, hindi ito yung confidential informante, yung girl Lu, Itong girl lalo na beauty queen, Virgo din siya. Okay. Virgo siya, ang CI o Confidence and Format, yung jowa niya. Tignan ko kung anong horoscope niya. Dali lang, ha? Tignan natin. nag silang lahat, eh. Kakaloka. Mm. Tignan natin kung anong horoscope ng isa. All right. Pero baka magkamali ako. Yun... <laughs> Minsan di naman perfect, eh, no? Pero tignan natin. Tignan natin sa... Mm. Hindi siya. Buhay pa to eh. Iba yung nakikita ko. <laughs> okay. Tignan natin. Nako. Pero nandu mo nandoon siya. Basta yung girl lalo nito. Yung dati niyang jowa. Okay. Yung kamag-anak nitong confidential informant. Ah, ito another clue. Yung kamag-anak ng confidential informant, yung pangalawa natin confidential informant, nandyan sa paligid ni Kuting. Nasa tabi rin ni Kuting ngayon. Okay, naulaan nyo na ba? So, okay, hindi ko nakikita yung kanyang ano, birthday. Diba? Oh. Uh, wait, wait, hindi na, ko nakikita yung birthday niya sa yung oras natin. Hindi si Edu. Okay. <laughs> oh my God. Oh my gosh. Ulit daw yung clue. Okay, yung pangalawang confidential informant, asawa ng dating beauty queen. Meron siyang kapangalan na artista din, na sexy. Sexy. Pero baka magama. Kasi siyempre, mga palaga, ito yung mga informante lang sa atin. Mas malinaw tayo kung maririnig natin to bukas sa Senate hearing. Kaya dapat gawin nila ang talagang trabaho nila ni Senator Bato. Ngayon, uh, parang mahilig din yata kumain ng saging. Okay, basta buhay pa. Yung mga binabanggit ng iba, patay na yon hindi yon Kaklase niya yon sa pulburon. Yung patay na kaklase ni Marcos Jr. yon Natsugi yata yun dahil nasobrahan sa kakasingot. Okay? Okay. <laughs> si Dolph. Hoy, <laughs> ikaw ah, Javi siya. Huwag mo isama si ano ah, si Dolphy ah, nananahimik na yon. Oh, hindi rin si Agamulak. Hindi rin si Melanie Marquez. Okay. Okay, so ganito eksena pala. So kaya ito palang si Plazo ay talagang inaano niya si, uh, you know, kinunchaba niya itong si Director Franz Okay? Hindi na nandiyaba na niya. Huwag magsalita. Kasi pag nagsalita pala talaga si Francia at saka si Curioso. Kasi si Morales nagsalita na eh. Okay? Talagang matutukoy ng bonggam-bongga. Pero, eto nga yun. The reason why sinasabi ko to sa inyo, kasi kapag hindi Bukas, kasi kaabang-abang, kasi may plano, di ba sabi ko sa inyo, kagabi may plano si Lazo na wag pumunta kasi yun yung strategy nila, na wag pumunta. Manalaman natin bukas kung pupunta siya o hindi. Kasi pag kaya, kaya, sinasabi natin sa inyo ahead of time, ang trabaho nila Lisa, ngunyari sasabihin ko sa inyo, ay si Lazo hindi yan pupunta. Ngayon sasabihin ni Lisa, di pumunta ka para maging fake news si Maharlika. Gano naman ang style nila eh. Kaya sabi ko pupunta ba sila? So hindi isa sa strategy nila na 'wag pumunta. So yan ang aabangan natin. At i-i ano natin, pupukuin natin si Senator Bato. At ang mga senador, mas diba? si Senator Bato given na yan, siya nga nag-open ito eh. Pupukuin natin yung mga senador, okay? Na mga binanggit natin si Kaitan, Pia Cayetano, si Ontiveros, si Legarda, si Coco Pimentel, si Robin Padilla, si Senator Bongo si eh uh, hersito er estrada si JB ay si